At ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang magpaalam kahit ayaw mo pa? Hoy! Ay, nako, Gagi, Ang lungkot naman ng topic natin ngayong araw. Oo, maranasan ko ang magpaalam kahit ayoko pa. Oh, well, sabi nga 'di ba nila walang Oo naman, naranasan ko yun. And I think yan yung iniiwasan ko. Ngayon nararanasan ko siya. Bakit? Kasi there are things in this world na hindi talaga constant and we have to say goodbye. Kasi wala naman tayong control doon. Kahit gustuhin ko man, wala tayong control doon. So I would say yes, and pinakamakulog or pinakamasakit na pwede mo yun maranasan. Oo. Actually, gusto kong magbigay ng joke pero parang wala akong joke na maisip dito. Ako rin, hindi ko rin alam kung bakit hindi rin, Dudeski, this is so weird. Hindi lumalabas yung tawa ko din. Oh, di ba? Parang pato ngayon. Yung tawa natin mga pilit. Oo. Uy, kahit ako kasi recently nga, 'di ba, nawala ang aking lolo. Parang hindi ko siya magawan ng topic na magpapagaan ng loob ko. At ngayon din sa pinagdadaanan nating dalawa ngayon. Legit 'yan. Sino ba naman yung gusto ng goodbye? Tutu. Diba? At kanina nga lang si Nicole Yala at Chris Chuper nagpaalam din. Oo. Pero at least hindi yung tambalan yung mamamaalam. Yung oras lang naman nila yung nabanggit. O, diba? hindi mo alam. Ay, nako! Ay nako, dahil usapang paalam tayo ngayon, eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng goodbye! Tara, kape! Tara, kape! Ayun, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga bitter goodbyes. Ay, nako. So, I guess this is it, Jessa. Paalam. Salamat sa 10 taon, 1 dekada, 540 weeks. Ano ka, mathematician? Ang dami mong sinasabi, magpapaalam ka lang naman. Compute ka pa. Bakit ang suplada mo? Huling usap na nga natin to eh. Ano gusto mo? Maging masaya ako kasi maghihiwalay na tayo. Ha? Akala ko ba okay ka lang dito? Oo, okay lang ako, Mar. Pagkatapos kong mag-aksaya ng 1 dekada ng buhay ko sa'yo, pagkatapos kong gumastos ng mga sapatos sa'yo, naku, okay lang ako, okay lang. Mukha namang hindi ka okay eh. Tingin mo magiging okay ako? Lalo kapag nakahanap ka na ng iba? Sabihin mo ng ampalaya ko, pero hindi ako okay. Hala siya, sabi mo kasi okay lang eh. Hanggang ngayon, Diyos ko, bob ka pa rin. Sige na, maghiwalay na tayo. Ayan. Alam mo, ang bitter goodbyes, isa ito sa mga pinaka-effective na, for me personally, pinaka-effective na concealer para makonceal mo yung totoong nararamdaman mo, which is kalungkutan in parting ways. Totoo, naniniwala ko dyan, Konyo Bicolano. Parang ito yung pinakamadaling paraan para makamove on, makalimot. Totoo. Yung punong-puno ka ng puot, ng galit. Kasi mas madali nga namang magpaalam kapag yun yung mga nakikita mo. Versus punong-puno ka ng, may magagandang memories. Parang throwback ng bata tayo, yung napapaligiran tayo ng mga kalaro natin, tapos nadapa ka, kahit dumudugo na, bali-bali yung buto mo, sasabihin mo, hindi naman masakit, di ba? At saka sabi nga nila, may stages ang grieving eh. Oo, hindi ko na isa-isahin kasi hindi ko na-review. Oo, mag-research kayo. Oo, pero ang number 1 kasi doon, in denial. Oo, so isa sa mga stages kapag bitter ang isang tao is because in denial pa siya. Na nangyayari yun, yun na kailangan na niya magpaalam. Ay, nako, ang sakit nun. Oo, kaya yung mga kabisyo nating bitter dyan, hayaan nyo lang sila, in denial lang yan. Tama. Start accepting yan. Anyway, that's number 1. Puro tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga kunwaring goodbyes. Jessa, maraming salamat sa lahat ng
pinagsamahan natin. Hindi kita makakalimutan. Hindi rin kita makakalimutan, Mar. Palagi kang mag-iingat, ha? Ikaw din, Jessa. Mwah. Wait, di ba may mga gamit pa ako sa'yo? Ibabalik mo pa yun sa'kin. Sige, ipapadala ko na lang sa bahay nyo. Hindi, ikaw na lang yung maghatid para personal yung atake. Okay, sige. Tsaka yung mga damit mo, tsaka yung brief, ako na lang maghatid sa'yo next week. Bacon na yun Okay lang. At tsaka bakit ikaw pa? Ipadala mo na lang. Gusto kitang makita. Alam mo, Jessa, hindi tayo pareho makaka-move on nito Kaya nga tayo maghihiwalay, di ba? Bakit kasi natin kailangan maghiwalay pa? Alam mo naman ang dahilan, di ba? Kasi magpinsan tayo. Pala. Ba't kasi magkadugo tayo? O sige na, aalis na ako. Paalam na, Jessa. Huling beses na kitang makikita. Wait, there's more. Hindi ito ang huling beses, Mar. May reunion ng pamilya natin. See you there, cousin! Yo! Kadiri! Incest pala! Hindi si Jessa at Mar. So yun pala ang pinaka-plot twist ng buong isang taon na pagsasama natin. Kaya hindi magkatuluyan si Jessa at si Mar ay dahil magpinsan! Oy, pero yung mga kunwaring goodbyes, okay lang din yan. Kasi kumbaga practice din ito maganda, ako maganda yung napapractice yung emotions. Yung masakit kapag binibigla Kahit ikaw, kahit biglain ka, masakit, Ay, gusto ko yung binibigla. Ay, gusto mo yun? Para surprise. Ako gusto ko yung may pag-practice. Dahan-dahan. Yung dahan-dahan lang, tapos biglang, ayan na, doon ka na sa pinaka-exciting na part. Ay, nako. Pero kahit anong pang klase ng goodbyes yan, masakit talaga Oo, walang ready sa ganyan. Ay, nako. Kung ikaw, Kabisyo, may gusto kang ipagpaalam. Ayan. Mamaya. Bakit? Sabi, magja-joke pa naman ako. Sabi ko, ay, ipapaalam mo yung taong yun. Malay mo, Ay, diba? sabagay, oo. Kaya hindi mo kaya makipag-break sa kanya harap-harapan. Ay, oo. I-shoutout natin yan. At least Metro Mega na nakikinig, Kaya diba? nga, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. Mga Kabisyo, makakasama nyo pa kami. Hanggang ngayong araw na lang. Oo, hanggang ngayong araw na lang. Mula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena. Your Uragan Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Sasakyan sikat!